Nadula si kuya guys. Mabuhangin kasi dun kasi nagawa yung part na yun eh. So may mga kasama tayo. Eto si Will na naka Rebel 500, naka SB 650 si Nico. Magandang morning mga katodo. Sunday morning ito guys. Nakapagpa-preheat na tayo dito sa labas. Sobrang maaga nating umalis ngayon. Woo! It's been a while guys. Ang huling alis natin or labas natin was actually nung nag-Bicol pa tayo mga katodo. Sobrang tagal na nun. Grabe, 2 months ago na ata. So ito na yung labas natin after August, no? Woo! Kamis. So ngayon kasama ulit natin ang Team of Brothers. And obviously guys, wala naman tayong masyadong sinasama ang mga circle of friends or group of big bikers. Silang dalawa lang. And sa ngayon may mga kasama tayong bagong mga tropa na kakabili lang din daw ng kanilang mga big bike, no? So mamaya makikita natin. Ngayon, ang ruta natin ay papunta tayong Batangas. So sa usual nating tagpuan sa C5 Shell C5 Heritage tayo makikipagkita sa ating mga tropa, no? It's a fine Sunday morning, although nag-uulan-ulan every afternoon, pero pabor to sa ating mga nagra-ride over the weekend. Kasi highly likely naman, or most of the time, nakauwi na tayo bandang tanghali. Ang problema ay meron bandaanan dito mga katsodo. Meron pa. Nadula si kuya guys. Mabuhangin kasi dun kasi ginagawa yung part na yun eh.
Hindi lang natin alam kung andito pa sila or andito na sila. Kasi ang una nilang meeting up place is C5 Julia Vargas ata. So sa may bandang Mega Mall. Oo. Saktong alas 6. We are here. Antayin na lang natin sila, guys. Morning. Alright guys, so ito ang aming lineup for the day. GSX 1000 GT, R1200 GSA, Rebel 500, tsaka SV 650 ata ng Suzuki din yan. Yes, oo, SV 650 ng Suzuki. Yo, what's up mga katodo? Andito na tayo sa SLEX, no? Going Batangas na kami. So may mga kasama tayo. Ito si Will na naka Rebel 500, naka SV 650 si Nico, and si Sid nasa likod ko, nakikita nyo, na naka GSX 1000 GT. So ngayon aalalayan lang natin sila. Ganito pala yung pakiramdam na hindi na ikaw yung newbie sa sa tropa. Yung tipong may kasama na tayong mas bago sa pagmumotor, no? Nakakatawa. Mag-scatter tayo, scatter. Hindi scatter na sugal. Chill ride. Chill ride. Sana chill ride lang. Guys, na-miss ko kayo. Na-miss ko ang pagmumotor. Ang dami nating natambak na vlog, honestly speaking. Yung Bicol natin na ride, talaga nga namang nagka-delay na. And apart from that, ang dami nating vlog na mga naiwan. So abangan nyo yan mga katodo. Ngayon ko lang nakita yung Rebel 500 na mga katodo. May ganyan palang colorway ng Honda Rebel, no? Blue. Okay din. Maganda rin actually. And yan panigurado, pag yan yung bike natin, abot na abot ko yan, syempre. Hindi natin sure kung gaano kabigat yan. Naka break-in period pa kasi ito guys, yung ating mga tropa. So kaya ganito ang pace natin ngayon. Alam ko panigurado gigil na rin yan sila na ihataw yung motor, pero syempre sunod tayo sa break-in period. Kasi sa break-in period ay RPM tayong sinusunod, no? And 4,000 RPM for the first around 300 ata. Ang sa akin, ang nangyari sa akin, 4,000 RPM regardless of the speed, basta magstay ka lang sa 4,000 RPM up until 350 kilometers, no? And then after na 350 kilometers, pwede ka nang umakyat sa 8,000 ata RPM until 600 odo. Tapos nyan 8,000 RPM until 1,000 na, 1,000 odo. Saka na yan bibitawan yung niya, yung full RPM. Saka na isasagad. Nakakamiss. Biglang bumalik sa alaala ko yung biyahe namin sa Bicol. Alright, quick update mga katodo. Nagkawatak-watak po kami. Si Spence, hindi namin alam kung saan nag-exit yung R1200 GSA. Si Nico and si Will yung naka Rebel at naka SV 650. Inantay namin, so hindi namin alam kung ano nangyari. Pero mukhang umexit sila ng ibang exit, no?
So eto, kasama ko si Sid ngayon. And dahil nga nagkaroon tayo ng konting aberya doon sa ating initial na plano, instead na magbatangas kami, dito na lang kami napunta sa Tagaytay ata. Oo, Tagaytay Road naman to So yun ang ating update mga katodo. Asfalto, paborito ng mga big bike to. At lumalamig na guys. Siyempre nga ano ngayon di ba? Bare months na, so palamig na ng palamig dito sa may Tagaytay Tagaytay na just like that mga katsodo. Tama ba? Oo, Tagaytayerns na. Grabe, sobrang nakakamiss guys. Oops, activate yung ating traction control na naman. Gusto mag-wheelie ng bike. Kamuntik na naman tayong maiwan mga katsodo. Hindi pa naman natin alam kung saan yung The View. The View daw The View. Kung familiar kayo sa Marilake, sa may Real Quezon mga katodo, na Love View naman ang pangalan. Ito daw, itong The View, parang isa lang daw ang may-ari. Kasi nga naman The View at Love You. Ay,
Dito rin kami nagpunta ni Sid nung nag-Charitos. Ito rin yon, yung may hilera ng pagawaan ng baka. Ay, pagawaan? Bilihan ng baka. Love you. Ay! Ah! Daming prutas, guys. Alright guys, nandito na kami sa The View Restaurant and Cafe. Oo nga guys, so mukhang parehas nga may-ari na ito, ang La View at The View. So ayun, nauna kami guys. Naiwan ang ating mga kasama. Gear down muna tayo at antayin natin sila mga katodo. Alright. Ang lamig. Ito po yung sinasabi, nature therapy at motorcycle therapy. Kung aga tayo, doon tayo sa baba, sana doon. Isinayin na namin sa baba. Ah, ano nakaraan? Pero twisties, no? Twisties dun sa kabilang side. Tapos may daan naman din doon. Ayun. Solid, solid.